Hello. Hi! Hi. Ano na? Nakabahan ako. Di ba kahit saan yun, yung spaghetti? Yes. Sobra. Ito, Lahat. Parang everyday kayo may concert noon. Parang ganon. Parang weekly. So sobrang diretso yung trabaho na bigla ka na lang parang pagod na ako. Pero hindi mo alam kung ano na ba yung nangyari sa'yo. Hindi ka makaka-attend sa mga importanteng okasyon, like kasal ng ate ko, yan, namatayan din ako. Dumating ako sa point na nakikwit ako. Nagkahera ako. Naglinis ng banyo. Like, ang dami kong, sorry, pero ang dami kong naranasan kasi discrimination, yung pagiging racist, di ba? Yung ibang tao, di ba? Oh, so lilinawin na ni Giovanni, aka Jopay. Giovanni. Yung issue sa kanila ni Rochelle ay... Aamin na po ako. Pag nakikita ko kayo, parang sobrang nostalgia ng kabataan days. Di ba? Yes. Kasi... Alam mo, yung panahon natin yun eh. Oh! Si Yvette kasi nakasabay ko sa Metro Pop. Alam mo, natutuwa ako nung naalala mo pa yun. That was 1997, di ba? 1997. 13 lang tayo. 13, oh! Kaming dalawa yung pinakabata sa batch. Grabe, Kaya nagulat ako na nag-sex bomb ka. Sabi ko, ang galing kumanta nito ah. Kasi pala, from singing, gusto mo ring matuto sa dancing. Oo. At least may iba kang talent, may iba kang skills na mapapakita. Paano ka napasok ng sex bomb? Nagkaroon ng singing contest sa Itbulaga. Yung Ikaw at Echo. Yes, oo. Yung Alanis Morissette. Hindi ko alam Yes. kung naalala mo yun. 2001 yun. And then, after 2 months, hindi ko makakalimutan si Ate Joy, tinawagan ako. Inaalok ako kung gusto ko daw maging part ng sex bomb. Ikaw, Diba? Jopay, paano ka nakapasok sa sex bomb? Paano nagsimula? Ano ko, original solid gold dancer. Oh my gosh! The solid gold dancer! Oh my God! The solid gold dancer! Mga jazz. Gano'n na, okay, Solid tita, gold Tita ka May. pala. Solid gold talaga ako, sakto. Alis na ako sa solid gold nga. Nanood lang ako eh. Sa Bulaga? Oo. Pumunta kami ng kaibigan ko. Punta kami ng Broadway. Tapos nung nanood na kami, paalis na. Si Kuya Marlon, yung driver ni Kuya Alan Kay, nakita kami. Sabi, uy, gusto niyo ba mag-sex bomb? Ganon na agad yun. Ako naman, takot ako. Kasi galing nga akong kabilang network. Baka kasi isipin nila, kaya ako umalis doon. Dahil lumipat ka na sa lumipat ako, 7. oo. Ako yung panahon na yun, hindi ako mahilig magsabi ng no. Yes lang ako ng Hindi, yes. pag bata ka, ang hirap mag-no. Totoo. Tapos, Go ka lang ng go go. ka lang. Iwas kasi sa may masasabi sa'yo, di ba? Hindi, tsaka wala ka pang alam Walang talaga sa alam pinapasok din, mo. Wala So, talaga. guess na lang. Sige lang. Kasi ini-enjoy mo lang naman yung life mo eh. Tas bata ka pa. Bata pa. So yun na nga, pumasok ako doon ganyan. Hanggang sa, nakita niya sa atin, Ate Joy, sex bomb, dalawa, sabi ni Ate Joy. O, dali niya sa studio pag-rehearsin niyan, i-audition. Ganun. So, kinabukasan, pinapunta ako doon sa studio, tapos pinanood-nood lang, di naman ako pinasaya, pinanood-nood lang ako. Sino na yung pinapanood mo no na sumasaya? Si Ira. Si Ayun, Ira, si Ira. bali, Dance Focus. Yung Dance grupo. Focus. Dance Siya Focus, pa di yan. ba? Naririnig ko din natin yun. The Dance Focus dancer, di ba? So, nag-start ako ng Dance Focus, siguro mga weeks, mga ganun, mag-isang buwan. So, si Ira, so merong Dance Focus Boys. Wala pang araw- Rochelle? Si Rochelle nasa Bulaga eh. May Rochelle na. Kumbaga, wala lang siya doon sa Group na Riverside. sex bomb. Oo. Okay. So, yung time na yun, edi, nandoon ako. Uy, kunin mo tong sayaw na to. Buti na lang ka mo, pinanonood ko sila. Yung panahon na yun, bilis ng pick-up ko. As in, bilis talaga. Uy, ang galing mo, ganyan. O, mag-show ka mamayang gabi. Ay, saan po? Sabi ko, saan ako mag-show? So, yun na, tuloy-tuloy na, hanggang pinasok ako sa Itbulaga. Tapos Kasi- pinalitan yung kulay ng buhok ko, kasi gold eh. Kasi syempre solid gold Oh, dance. solid gold, di ba? Gold siya. Tapos after na, pinakulayan natin yung black to black. May bangs. Oo. Tapos ni-launch na as sex bomb. Yes, nilaunch na. Si as sex bomb. Sunshine ang later on sa sex bomb. Paano ka napasok sa sex bomb? Nag-audition kasi ako sa Calendar Girl at saka TV Babe. Calendar sa 2. TV Babe 7. Oh my Oh, gosh, kami calendar nagbaback ng girl. calendar girl. Ngayon, sabi ko, kung sino yung unang tumawag sa dalawa. Kasi ang habol ko lang talaga yung premyo eh. 5K. Ay, malaki na yun. Pero pala. laki Oo, nun. ano pa rin na 5K. yun? Oh, sabi ko, alam nga, 50. Oo, di ba? Sabi Alam ko, ko mga sweldo. manalo, matalo, meron kang May makukuha consolation, May consolation. di ba? So, unang tumawag ang TV Babe.
Oh. So doon ako naisalang nung daily nanalo. Umabot ako ng parang mga monthly ganon, tapos talo na. Doon ako kinuha ni Ate Joy. Sabi niya, gusto mo mag-sex bomb? Ganito ang kinikita nila, 15 to 16,000, parang 2 weeks. Sabi ko, ang laki nun Go! Kahit hindi ko alam ang gagawin ko. May 17 na, no? Wala. Wala pa. Wala pa. Wala 2003 pa. I think ang nag-start, 17. oo, I think nag-start ang Daisy 7 after natin mag-boom yung Ng unang album. album. Yes. 2002. And then yun. Yes. Yun na, Taon na. nagdire-diretso. Kasi naalala ko, na-witness namin nila Paolo yung peak ng sex bomb kasi madalas pag may provincial tour kayo o may concert kayo, kami nila Paolo ang guest. Ah, yes, yes. And Jimmy Santos. Totoo yan. Totoo. Kami na rin ang nag-guest. May concert ba sex bomb? Oo, meron. Parang everyday kayo may concert noon. Parang ganon. Parang weekly. Lagi Laging may kami may show. show. Diba? Kasi lagi ko kayo nakikita nakalupas. No, di ba sa... Kita mo sa Broadway, nandun lang kami, bahala liga lang kami sa may... Sa dressing room, sa diba? hagdan. Diba? Sa audience, Sa natutulog, nakaganyan. Totoo yan. Oo, pag may prod kami ng Sabado, opening prod, di ba? Kayo magtuturo. Sabi kasi ng sex bomb, ayun, nasa audience, nakalupasin muna sila. Patulugin muna kasi galing daw kayong rock. Totoo yan. Ang dami kasi, like minsan magsisimula ka sa unang hear it, tapos May sis, sis, tapos may... Sumayaw itbulaga, pa kayo sa sis? Oo, Parang araw-araw nasa sis kami. lagi yun. Tapos Bulaga. Broadway. Oo. Tapos nung nagkaroon ng 17, yun na, hinati na ni Ate Joy. Hinahati niya Hinati na niya lahat lahat. ng girls para ma-accommodate. May magbubulaga, may May tututok sa mag-taping, Daisy. yeah. Kung sino yung mga bida, sino yung laging casting ng Daisy, hindi na yan magbubulaga. Yung first batch ng sex bomb na na-interview ko, nung tinanong sila kung babalikan nyo yung time na yun sa buhay nyo, kamusta yung experience na yun? Para sa kanila, hindi nila nanamnam lahat. Walang nagsisink in lahat kasi nga yung trabaho, dire-diretso. Tuloy. Kahit Totoo may- naman Ganun din yun sa talaga. inyo? Yes, ganon. Yung parang, tatanungin mo, sumikat ba talaga kami? O, Oo. ganon kasi parang, sa sobrang dire-diretso yung trabaho na bigla ka na lang, parang pagod na ako. Pero hindi mo alam kung ano na ba yung nangyari sa'yo. Basta ang alam mo lang is everyday routine. Naging routine siya everyday. Tas ang hinahabol mo na lang yung sahod. Ako dati, nung akala ko, yung ganun talaga ang buhay, dancer. Totoo yan. Yung busy, hindi mo na makakasama yung pamilya mo, hindi ka makaka-attend sa mga importanteng okasyon, like kasal ng ate ko, yun nga, namatayan din ako. So, nung nagde-day 17, pag lunchtime, pupunta ako sa wake eh. Eh, paano yung grieving, yung iiyak ka, yung... Oo, dumating ako sa point na nakikwit ako. Sabi ko, Ate Joy, kasi nagbida ako eh. Ito naman kasing tatay ko, sabi ng tatay ko, anak, magbida ka lang, pwede na ako mamatay. Ayun, namatay yung tatay ko. Hindi nga. Oo, namatay yung tatay ko nung nagbida na ako. Sinabi pala niya oo, yun. sinabi ng daddy ko yun. Kaya yung time na sa buhay ko nung sa sex bomb, na-enjoy ko naman siya, pero yun lang talaga, yung mga moment na, yung mga special na okasyon, talaga hindi namin napupuntahan. Even my birthday. Tsaka yung personal life ninyo, parang wala na, no? Oo. Kala ko kasi ganun talaga yung buhay eh. Akala mo, ang buhay mo nun talaga magtrabaho na lang. Para kayong mga robot. Oo, kala kasi, kala normal lang eh. Normal na ganun talaga. Oh, pag hindi nyo dancer. alam yung burnout, hindi nyo alam yung pagod. Kahit siguro alam mo, hindi pwede po ba kaming hindi pumasok? Ang hirap, di ba? Paano pag may sakit? Go. Go pa din. Lagnat. Go pa, pag hindi mo na talaga kaya. Pag 50-50, Pag, yun, hindi totoo, di ba? Kahit may pag sakit 50-50 na, Lalo na pag hindi po pwede, kulang ang dancers, mag-take kayo ng vitamins, uminom kayo ng gamot, ganun. pero Yvette, ikaw, ano natutunan mo dun sa era ng buhay mo na ngayon? I think yung pagiging matibay din kasi talaga. Pagiging professional. Kasi right now, di ba, ibang buhay ko sa Canada, pero parang, mas madali pa rin to compared dati na talagang walang tulog. Ngayon, I'll make sure na may 7 to 8 hours akong tulog. Kasi ang normal life ko doon, meron akong stable job, 9 to 5, and then I have business on the side, yung marketing namin. I'm doing mortgage advisor as well. So, 10 years na ako doon. And una, sa Toronto kami. Tapos ngayon, 1 year and a half na kami sa Calgary. Nung lumipat kami sa Calgary, dun lang kami talagang masasabing, ay, Nakakahinga? talaga. ang blessed natin mag-asawa, ang blessed ng pamilya, sobra.
paano ka na-convince na lumipat ng Canada 10 years ago? Kasi Oh. mahirap yun, iiwan mo Mahirap Pilipinas. yun. Talaga, ang tagal matagal akong kinonvince ng asawa ko from 2006. 2015 lang ako nag-move. Bakit? Kasi sabi ko, ano gagawin ko sa Canada? Di ba, hindi naman makakanta doon or ganyan. Parang lahat negative talaga. So, na-convince niya ako after 2 beses na akong muntikang mamatay dito. Ay, Ay, bakit? oo. Yung nasagasaan, Nabangga. tapos yung na ectopic pregnancy. So sabi niya, ay, kailangan pumunta ka na dito, sabi ng asawa ko. Tapos yun, nung nakuha na namin yung visa, talaga, wala pang 1 month, alis na agad. Tapos yun, ang hirap ng buhay sa Canada. Oo. Ayoko na. Oo. Ang hirap. No. Tissue. Nare-ready No, ko na pero yun. kasi, talagang kung hindi din ako naging matibay dito, hindi ko kakayanin dun. Oo. Laging sinasabi na akala nyo lang masaya kasi sa ibang bansa, pero hindi nyo nakikita yung hirap, pagod, luha, Yeah. pagtitiis, lahat ng sakripisyo. No, kasi Iba yung iba eh. ibang bansa, di ba? Iba. Like, ang dami kong, sorry, pero ang dami kong naranasan kasi discrimination, yung pagiging racist, diba, ibang tao, di ba? Kasi una kong work doon is, nagkahera ako, naglinis ng banyo, tapos siyempre, di ba, walang nakakaalam eh. Kasi siyempre, di ba, parang tuloy mo na lang yung buhay mo, ang nakakaintindi lang sa akin yung husband ko. Oo. Tapos sabi ko, ay, ito lang ang sahod, 10 oras akong nakatayo. Oo. Isang kantahan ko lang to mahigit pa. Parang gano'n. Oo. So, ang mahirap doon is nung unang mga panahon ko is yung ugali ko na nagko-compare ako. Which is hindi tama. So, kapag nag-ibang bansa ka, iwan mo lahat kung anong meron ka dito. And mag-start ka sa simula. Para kang nag-start from zero. Yes. So, yun yung sobrang hirap na yun sa trabaho. Nag-decide ako na makapag-aral. Ayun, so nakagraduate ako doon sa Canada, Accounting and Payroll Administrator. So, yun, medyo simula nun, naging okay na yung mga work, pero hindi talaga may iwasan yung may mga manlalait talaga sa'yo or magda-down sa'yo. Minsan, kapwa mo kalahi or ibang lahi din. Pero yun nga, kailangan mo lang talagang maging matatag sa buhay. Kasi doon ka magiging matibay and pag nag-look back ka kung anong meron dati, ngayon mo sabi mo, oh, I'm blessed. I'm grateful talaga kung anong meron ako ngayon. Tsaka na-survive mo yung mahirap na Yes. part na yun ng buhay mo. Oo. Akala mo mahirap yung pinagdaanan mo ng sex bomb. Mas mahirap pala yung mga Oo. totoong laban ng buhay. Oo, Yun talaga yung- kasi yun dito, talaga Na di ba? bawal bumawi. Totoo. Doon bawal talaga bumawi. wala So, na. doon talaga yung laban-laban. Literal na laban-laban. Literal na labang bawat. Kasi Totoo. wala ka nang bawian dahil nandun ka na and Oo. meron kang anak, May asawa may ka asawa pa. ka na kailangan hindi makita sa'yo yung kahinaan mo. Mm, Siyempre, nanay true. tayo, di ba? Mm-mm. Parang, ayun, pero pasalamat ako sa Diyos talaga. Oo, di ba naging saying yun? Hindi tayo pinalaki ng sex bomb Para para bumawi. Para bumawi. para bumawi sa buhay. Laging laban-laban lang. Di ba? Totoo yun. Yung part nung time na nagsisex bomb kayo, pag binabalikan nyo, di ba, mahirap, madaming pinagdaanan. Pero ngayon na nandito na tayo sa stage ng buhay natin na nasa 40s na tayo. Sabi ko, grabe, nasa 40s na tayong lahat. Parang dito mo mananamnam na, ay, grateful ako na pagdaanan ko Totoo yun. po Mhm. yun. Kasi it made you the woman Yes. that you are today. Yes. And sobrang thankful din, of course, kay Ate Joy. Kasi yung paghihigpit niya na hindi namin maintindihan before, yung paghihigpit niya, wag muna kayo mag-boyfriend, kundi namin sinunod yun. Wala kami dito ngayon. Wala to lahat. Walang concert na mangyayari. So, parang yung buhay namin, kung sa utang na loob, Ate Joy, until now, nandoon pa rin naman kami. Dahil siya talaga yung nanay namin, even the Itbulaga. Di ba? Doon lang ako, bumabalik lang ako doon sa ano na parang, wow, Ate Joy, ang galing lang nung paano mo kami binuo, kung paano mo to naisip at paano to nawala siya. Of course, kung masakit sa amin na nawala kami, mas masakit sa kanya. So, doon lang talaga yung ano namin. Sabi, thank you Lord pa rin dahil, di ba? Paano nag-move on kayong lahat nung na-disband ang sex bomb? Ako kasi nung umalis ako sa SB, napunta naman ako sa 2. Oo, dahil So, parang... comedy actress ka na. Oo nga, sabi ko, parang meron pala ako side na komedyante ako na hindi ko alam. So, nawala ako sa pagsasayaw, sa grupo ko na sumasayaw. Napunta naman ako sa grupo ng puro komedyante. Kumbaga, parang may sumalo sa'yo.
agad. Although nami-miss mo sila minsan. Kaya pag may mga show sila, pag tinatanong ko, gusto mo ba? Ako, may hirapan ako, artista na yung mga ganun. Sumasama pa rin ako. Kasi nami-miss ko yung kami, yung grupo nung kami. Pero pag naiisip mo lang din lahat yung pinagdaanan namin, minsan parang siguro okay na din na hanggang doon lang talaga, enough na yon. Kailangan mong mag-move on, kailangan mong mag-upgrade, kumbaga, na may mangyari naman sa buhay mo. May season talaga. Oo, sa seasonal Kailangan mo talaga. mag-grow. Season, oo. Na kailangan mong tanggapin. Kasi- Although masakit. Oo. Oo. Kasi pag nag-dwell ka talaga sa past, di ka makamove forward. Wala. Ang ginawa ko noon, naging freelance na ako, nag-show pa rin ako. Oh, pero yung time na yon, habang nagsishow ako, hindi ko na gamit ang sex bomb. Kahit pinipilit ako ng mga client, hindi, sex bomb di po, sabi ko. Jopay. Kasi may nagsabi sa akin, kung gusto mong mag-build ng sarili mong pangalan, gamitin mo yung pangalan mo. Ba't nga Jopay? Kasi nakita ko yung totoong pangalan mo eh. O, di ba, no? Layo, di ba? Layo. Sabihin mo yung totoong pangalan mo para malaman nila. Diofany Pagya Zamora. Jofany! Jofany, oo. Pero, Jopay. Oo, di ko. Not Jopay. Sabi ni Ate Joy, kilala mo si Tita Jopay. Yung isa nating reporter dati Sa GMA. sa GMA. Sabi niya, Jopay ka na lang. Bakit po ako Jopay? Magkatunog naman. Sabi sa akin. Tapos may kapangalan ka pa, si Tita Jopay. Okay po. So wala, okay lang ako na okay, sabi ng nanay ko. Bakit Jopay pangalan mo? Pinaghirapan ko yung pangalan mo. Pangalan ng mama, ni daddy mo yan. Siya Sabi sa ko akin. na eh. Yung pangalan mo yung halatang pinagsama yung pangalan ng Pinagsama sana na, yata. Junior eh. Jofany. Oo, Junicio, tsaka Fanny. Oh, see? Jofany. Jofany. Diba? Ang pinakamalaking issue lang na alala ko ng sex bomb noon ay ang rivalry na pinag-aaway kayo ni Rochelle. Oo. Na lagi kayo may issue. Lagi yun. Tapos kami, pag nasa biyahe kami, may issue na naman tayo. Ano daw? Ganito daw, ganyan. Tapos kami, trabaho lang kami. So lilinawin na ni Jofany, aka Jopay. Jofany. Yung issue sa kanila ni Rochelle ay Aamin na po ako. Wala po talagang issue sa amin. sila-sila lang ang gumagawa. Sila lang. Kasi syempre kami, sisterhood, may mga pagtatalo kami, may pag-aaway kami. Pero pagdating doon sa kung ano yung sigat si Rochelle, sigat si Jopay, sigat si Sasha, sigat si ganito, patay-patay kami eh. Syempre yun yung sinasabi namin na wala sa amin yun kung sikat ka or sumisikat ka. Wala eh. Hindi malaki ang ulo namin. Kumbaga parang nandoon pa rin kami kung mananayo kami. Yun yung nasa isip natin Oo. eh. Nagba-back up pa rin kami sa Yeah. artista. Kami, mananayo kami. Yun yung role namin eh. Kaya nga, Actually, diba, totoo yan. Nung nakatrabaho ko sila, kahit sobrang sikat na ng sex bomb, pag nakikita mo sila sa Itbulaga, tapos, syempre sex bomb na kayo, tapos may prod kayo kasama ang sex bomb, opening number. Di ba kayo oo. nagtuturo sa amin noon? nagtuturo kami ng... Tsaka yung mga GMA artista. stars nun, sila Sunshine Dizzo, Oo. di ba pagsasayaw sa Bulaga, Yes, tuturuan sila pa rin nila. Rainier, lahat sila, nandoon. Oo, starstruck ko nga pala. Kami yung unang darating, ituturo sa amin yung sayaw, tapos hihintayin namin lahat ng artista para ituro at kami din ang huling uuwi. Uwi. Oh, yan. Tapos, sa live, sila ang unang dadating pa. Yes. Kumbaga sa amin, yun nga, kami mga mananayaw, andyan na yan eh. Kaya yung sinabing yung parang sikat kami, pero hindi namin alam talaga. Kasi nasa utak namin, dancer kami, Sumayaw. backup dancer kami, ano pa rin kami. Humble pa rin tayo. Yeah. Yun yung nagturo din sa amin na maging humble. Talagang trabaho lang kami. Yun lang yun. Paano nangyari yung reunion nyo? Yung reunion kasi matagal na kasi, tama ba? Wala pa Buntis pandemic. pa lang ako noon. Hindi, pinag-uusapan na yung pumunta si na Rochelle at Mia, alam ko nun sa condo. Sabi, gawa tayo ng reunion, ganito, ganyan. Moo lang ako, pero hindi ko masabing buntis ako. Tapos nung sinabi ko, sige, kayo na lang, buntis ako eh. Kaya hindi natuloy kasi buti siya. Bakit buntis ka? Ganito, ganyan. So nung nanganak na ako, si Rock naman nun ang buntis. Oh, yeah, kami, magkakasunod na kami. Ako, Lagi si may Ro, kami na. nabubuntis. Etong pinakahuli namin, parang commercial na ginawa Ano, namin. sabi lang ni Rochelle, sabi siya, huwag muna kayo umuwi, huwag muna kayo. Bakit? Tuloy na natin yung concert. Okay. Go! Kailan to? Oo. Saan niyo gusto? Ako? Araneta. Uy, wag naman. Hindi, Araneta. Kumbaga parang lang, ano, Maraming lugar ang
inanuhan talaga na kinonsider. Kasi nga, parang kahit pa paano, may takot ka sa Araneta dahil masyado siyang malaki para sa amin. At yung utak mo na, doon pa ba kami? Kasi lipas na ang dami ng grupo na dumating, ilang taon na rin tayo. Yung mga pinalaki natin, baka may mga trabaho na. Oo. Naka-LL na rin sa buhay. Ang mga pinalaki ng sex bomb Siyempre, girls. Diba? Ang daming mga nakakatawang senaryo na nagbayad ng Araneta pero hindi sure sa date. Mga Totoo ganun. yun. Nag-ano kami sa Araneta agad. Nag-down kami. Tapos yung date, So ano ba kayo yung date? lang, as in group ang nag-decide nito. Tapos wala kaming idea paano gumawa talaga ng concert. Tapos, sige, ando doon na. O paano yan pag hindi natuloy? Wala Sayang na. yung pera natin. Wala na yung Totoo, ano, ganun kami. Oo, wala na. Actually, yung eto kasi, naisip namin kasi talaga, hindi yung dahil yung kami gusto namin. Kasi ang daming nagre-request talaga galing sa mga tao na yung followers namin before na gawin nyo na to, gawin nyo na to. Nakapag-ipon na po ako. Meron na po akong pamilya, kailan po ba matutuloy to? Oo. Yung mga batang pinalaki ng sex bomb kaya magbayad dahil sold out na. Yes! Ang Totoo! first, kaya nagka-second. Tapos magmumowa pa. Doon namin na grabe yung love Grabe, nila ang sa dami amin. nagmama. Dati sumasayaw lang kami sa kalye nito, pero ngayon may mga trabaho na kami. Tapos yung iba, bumili sila ng ticket ng SVIP ng Araneta and then bumili ulit sila ng MOA. MOA. Ang cute. Oo. Willing talaga silang gumastos. Alam mo kung bakit? Kasi pag narinig namin yung kanta ng Sex Bomb, babalik kami ng early 2000 na maiisip namin, ang simple pala ng buhay natin noon. Dati, no? Di ba kahit saan yun, yung spaghetti? Yes. Totoo. Lahat. Pauwi Parang siya kami. naging national, parang sabi nga, parang national anthem na kasi kahit Lahat ng sa Christmas campaign. party noon. Lalo sa Christmas, di ba? Fiesta. Uti mo sa birthday. Oo nga, no? Pag birthday. Yung birthday namin na, ngayon, no? mga ganun. Birthday! Ngayon. Happy birthday na rin pa Sex Bomb na. Yun naman din yung plano namin talaga, na maibalik kayo dun sa dati. Yung talagang pag-uwi nila, nag-LSS na sa tenga nila, gano'n. Diba? So, congratulations kasi from the first concert na hindi nyo alam kung matutuloy ba to or Totoo hindi. yan. Totoo yan. To na sold out. Tapos nanganak na ng MOA. Nako, susunod na nito, mag-world tour na kayo. Actually, may word. Ayan na. Ayan na! Mag-world tour na kayo. Dali lang. Siyempre, yung mga Wait, batang there's pinalaki more. ng sex bomb, nasa ibang bansa na rin. Gusto rin nila kayong mapanood, Totoo diba? yan. Itong reunion na to, gaano kahalaga to para sa inyo? Ako sa akin, sobrang napakahalaga. Ano to pangalawang pamilya ko to tong grupo ko. Kung dati, busy kami, sama-sama kami, dahil sa trabaho. Pero ito yung parang yung sisterhood na namin. 'Di ba? Ito yung talagang feeling ko at naniniwala ako na hindi ito yung last. Sa akin lang gusto kong mabuo ulit yung girls na sumayaw. Tapos pag may fan na nagsasabi sa amin, ito po yung pinakamagandang regalo nyo sa amin. Ang gusto kong sabihin sa kanila, parang kabaliktaran. Kumbaga, yung concert namin sa Araneta, yung mga taong pupunta ang nagbigay sa amin ng pinakamagandang regalo na hanggang sa maging senior na kami, tatatak na sa amin. Hindi lang yon. Kumbaga, ngayon mapapanood na ng mga anak namin na maikukwento na nila na nag-concert yung mama namin sa Araneta. Sex bomb dancer ang mami ko dati. Ay, sabi nga, puro boys yung anak ko. Sabi niya, Mama, bakit favorite mo ang sex bomb? Pag kinakantahan niya tuloy yung bunso namin, kantahan mo si Alina, sex bomb, sex bomb. Ganun na siya. So, tumatatak na din sa kanya. So, parang nakaka-proud din lang na pagkatapos ng maraming taon, eto pa rin kami, welcome. Sila yung naging daan para matuloy ito. I'm very happy talaga na itong 5 producer, itong Sex Bomb, si Mia, si Sunshine, si Jopay, si Ate Rochelle, tsaka si Aifa, talagang pinush nila to. Kaya sobrang thankful ako sa kanila talaga. Kaya yun. Tsaka di ba sabi nila since nasa 40s na tayo, life begins at 40. Oo Yes, nga. totoo It's a new yan. beginning, no? For us. Parang it's a new chapter. Oo. Na parang once a sex bomb, Always always a a sex sex bomb. Hindi mawawala yun sa inyo. So, para sa mga batang pinalaki ng sex bomb, anong mensahe nyo sa kanilang lahat? I-appreciate mo lang kung anong meron talaga. And huwag kayong susuko sa buhay kasi, alam mo, parang pag
hindi naman to tatagal eh. Like, i-enjoy mo lang lahat ng process. It's a challenge kasi. And yun ang magtuturo sa'yo para tumapang ka, lumakas ka, and thank you so much sa lahat ng sumusuporta. Maraming salamat sa inyong lahat. Dahil sa inyo natuloy itong Sex Bomb na to. Sobrang grateful kami. And hindi nyo kami iniwan. Thank you din kay Ate Joy. Dahil sa'yo, merong Sex Bomb. And also sa Itbulaga din. Dahil po sa inyo, meron kaming career na until now, pinanghawakan namin. Sa mga batang pinalaki namin. At lagi sinasabi, ate, kaya ako naging ganito dahil sa inyo eh. Lagi nyo kami sinisisi. Hindi, pero Choice nyo po yun. Pero salamat po at kami pa rin po yung inaano siya. thank you kasi nag-start kayo ng bata kayo. At bata pa rin naman kami Oo noon. naman. Pero, syempre iniisip namin na pag lumalaki ka na, minsan eto, idol mo yan. Pero pag dumadating yung time, hindi na, okay na ako, nagsawa na ako. Kayo nag-stick at nag-stay kayo sa amin. So, gusto ko lang magpasalamat, kumbaga sa lahat na din na bumili ng ticket, sa lahat ng taong naniwala, hindi lang sa pamilya namin, pati sa inyo, naniwala sa Sex Bomb, na mabubuo pa namin to, na makakapag-perform pa kami, at hindi nyo kami binitawan simula nung nag-umpisa kami until now. Thank you. Sobra yung pasasalamat namin sa inyo dahil hindi mangyayari to kung hindi dahil sa inyo. Feeling ko maiiyak kayo sa concert. Rehearsal pa lang. Umiyak na kayo, di ba? Umiyak na kami. Basta Baka naman opening pa lang, umiyak na kayo na. Yung lusaw na yung mga makeup namin at saka magayong mata. Shocks. Imagine mo, patutugtugin sa Araneta Coliseum yung Bakit Papa. Kasi di ba, At saka Halo Kay Ube. dumating kami sa time na sobrang sikat na sikat kayo, pero hindi kami tumungtong ng Araneta para mag-concert. So imagine mo, it took Sex Bomb 20 years bago mag-Araneta Coliseum. O di ba kung di ka pa mapapag-get out ulit. Gusto nila uling marinig ang the new version of your Get Out. Okay, 3, 2, 1. Get Out! Matinis pa rin. at hindi nagbago. Yung edad namin, ganun pa rin siya. In celebration of our 5th year anniversary, 5 lucky Tony Talks viewers will each take home an iPhone 17. Make sure nakafollow kayo sa aming social media pages for updates on how to join.